Ang nakita namin na ultimate reason for this is yung Mhm. dominance nila sa social media. Mhm. So nalatag ginastusan nila Marcos yan nila Marcos Jr. yang social media, nakuha nila yung mga influencers, meron silang mga content na mga fake news, mga panglinis ng kanilang pangalan at pang-demonize naman kay VP Lenny. So it has been going on since pang trace namin dito mga as early as 2012, nilatag na nila yan. So nakuha nila yung tinatawag na algorithm ng social media, TikTok, Facebook, YouTube. Kaya ang nakikita ng karamihan ng kababayan natin, yung positive content nila at yung negative content sa opposition. So, ngayon, dati kasi, nung siguro mga 2013 elections, ang primary source ng balita, or even hanggang 2016 elections, mainstream media. Nawala na ngayon, na-disperse na yung source of information. Kaya dun sa TikTok, for example, wala namang presence yung opposition doon. Nado-dominate nila. Kaya yun yung reason, napabango si Marcos, Sabi ko nga, imagine niyo, noong 1986, talagang pinatalsik na tong tatay niya dahil nag-abuso ng kapangyarihan at nagnakaw. Nasa Guinness Book of World Records pa yan, Hindi yan fake news, kahit i-google nila, na ito yung may pinakamaraming nanakaw sa isang gobyerno na 5 to 10 billion dollars. Nandoon sa Guinness Book. Pero pag nakikita mo sa YouTube tsaka sa TikTok, iba. Parang glory days daw yung martial law, ang ganda daw ng buhay noon. Samantalang sabi ko nga, kahit tignan nyo lang nung early 80s, nagkaroon ng famine dyan sa Negros na sa sobrang hirap nga ng buhay. Pero nababaliktad na nila ngayon